What's up guys? This is Poy. Kung bago ka pa lang sa channel na to, welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back sa'yo nila lang. Alright, so excited ako ngayong araw na to kasi meron tayong kakaibang smartphone na i-unbox ngayon. Sa box pa lang nito, mapapansin nyo na talagang hindi siya yung usual na ina-unbox natin. So yung titignan natin ngayon guys is from Unihertz. Tapos ang model nitong phone na to is Titan. O diba sa model pa lang ng phone na to talagang katakot-takot na eh. Huwag na natin patagalin pa, excited na rin ako makita to at excited na rin ako ipakita sa inyo to. Pag-usapan na natin itong Unihertz Titan. Let's do this! Yo! Alright guys, so quick unboxing muna natin itong Unihertz Titan and let's see kung ano meron sa loob. Okay, upon opening the box, meron bubungad sa atin na cardboard designed by Unihertz. Yes, kung mapapansin nyo, meron tayong QWERTY keyboard dito. Mamaya guys, pag-uusapan natin to. Okay, so ano pang meron dito? So we have the charging brick. Okay, and then meron tayong earphones. So meron tayong wired earphones. And of course, yung ating, let's see kung USB-C or micro. And yes, good news kasi Type-C na siya. And then dito sa loob ng cardboard, so ano to? Alright, so meron tayong extra screen protector. And then we have the warranty card and of course yung ating user manual. Okay, so pag-usapan na natin tong Unihertz Titan. And here is it guys. Grabe, solid na rugged phone talaga to. Not so typical, hindi ito yung usual na smartphone na nakikita natin ngayon. So parang binalik talaga nila yung feels no nung mga panahon na keypads pala yung gamit natin. And by the way, sa mga BlackBerry user dyan before, yup, medyo kahawig siya ng konti pero mas rugged, mas robust tignan at mas malaki. Kaya nga Titan to eh. Titan Okay, so para naman sa nagtatanong kung saan natin pwedeng bilhin. Ginagawa ko dito. Ikaw na mag-vlog. Para sa mga nagtatanong kung saan pwedeng bilhin itong Unihertz Titan, so sa kanilang official website guys, doon natin siya mabibili. Sa official website nila, ang official price nitong Titan is $339. So bukod sa kanilang official website, pwede pa natin siya mabili sa Amazon, sa AliExpress, and sa eBay. So kung makikita natin guys, meron silang naka-indicate dito na official direct selling, 100% authentic guaranteed, 100% secure payment with a reliable refund policy. 15 days money back guarantee for any reason, and then meron silang 12 months warranty period for quality issues. And then order processing time is within 2 to 4 working days. Depende pa rin yan guys, lalo na kung dito siya sa Philippines, siguro aabot siya ng mga 1 week or 2 weeks. Maganda dito is meron silang warranty. So if ever na nagka-issue, nagkaroon ng problema sa fingerprints, sa keypads, sa camera or sa screen, pwede natin silang ibalik at papalitan nila ng bago. Okay, so nabanggit ko na worth $339 itong Unihertz Titan. So kung i-convert natin yon into peso, nasa around 16,000 pesos. Okay, so sa presyo na yon, hindi siya basta-basta, 16,000 medyo mataas. Pero ano-ano nga ba yung mga features na meron dito sa Titan na sa tingin ko worth it ang pera mo? Unang-una doon is mismong build quality nitong phone na to. Kung titignan natin guys, sobrang rugged ng phone na to, sobrang robust tignan. Yung overall body nito guys, kung di ako nagkakamali, gawa siya sa hard silicone or hard rubber. And then kung makikita natin yung left and right ng phone na to, gawa naman siya sa metal. Yung camera module natin dito guys, kung titignan nyo is gawa rin siya sa metal. Sa right side ng phone na to, nandito na yung volume rocker and yung ating power button. And then dito naman sa may left side, dito natin makikita yung SIM tray and yung customizable button. Nagustuhan ko dito guys is yung accent niya na color red. Check natin kung pwede tayo makapagkabit ng dalawang SIM card. Okay, so yung SIM tray dito is hybrid siya. Pwede tayong makapagkabit ng dalawang SIM card or isang micro SD card and isang SIM card. Good option pa rin to kasi kung sakaling hindi mo naman maubos yung storage na to, makakapagkabit ka ng dalawang SIM card. Sa ilalim nitong Unihertz Titan, ang makikita lang natin dito is USB Type-C port. And then dito sa likod yung Unihertz branding and speaker. Tapos para naman sa screen display, ito naman yung isa sa mga kakaibang feature dito sa phone na to. So meron itong 4.6-inch screen display. At kung makikita nyo guys, box type siya instead of usual na screen na meron tayo ngayon sa smartphone, which is yung vertical type.
na screen. So expect nyo guys na magbabago yung paggamit natin dito. Lalo na sa media consumption kapag nanonood tayo ng YouTube or Netflix. Pag nag-scroll tayo sa Facebook, limited lang yung makikita natin. And lalong-lalo na sa gaming. So para naman sa performance, meron itong octa-core processor na meron naman 2.0 GHz na clock speed. For the RAM, meron itong 6 GB of RAM, 128 GB of storage. Not bad, diba? So expect natin na medyo mabilis yung paggamit natin dito. For the battery naman guys, meron itong huge 6,000 mAh battery. Ang maganda dito, hindi ko siya expect na supported siya ng wireless charging. So pwede natin siyang i-charge kung sakaling meron tayong wireless pad. Ito yung sinasabi ko sa inyo na QWERTY keypads yung phone na to, pero modern yung itsura niya and yung specification niya. As of this moment, running on Android 9 Pie itong Unihertz Titan, pero based sa kanilang official website, i-update nila to into Android 10. Sa likod nitong phone na to, meron tayong 16 megapixel rear camera, and then meron tayong LED flash. And then yung front camera naman natin guys, meron siyang 8 megapixel. So ito yung mga sample shots na kinuha ko using the Unihertz Titan. So kayo na lang mag-decide guys kung okay ba siya, kung pasok ba siya sa inyo. Right, so ito yung video quality and audio quality nitong Unihertz Titan. Ayan. Okay. Pwede na. Okay, so proceed na tayo sa isa sa mga main feature nitong Unihertz Titan, yung kanyang QWERTY keyboard. So meron tayong shift button, and then meron tayong up menu button. Tapos yung gitna guys, ito na yung ating fingerprint scanner and yung ating home button. So check lang natin guys kung okay naman, kung mabilis naman yung fingerprint nito. Okay din yung fingerprint nito very snappy at saka sobrang bilis. Accurate din at ang maganda pa doon is medyo malaki siya. So bukod sa ating home button / fingerprint scanner, ito yung ating back button and yung ating alt button. And then of course we have the QWERTY keyboard layout. Of course guys, kahit naman ako siguro mag-a-adjust ako kung sakaling gagamitin ko tong keyboard na to. Syempre nasanay na tayo sa touchscreen na keyboard. So ang pinaka main target consumer nitong Unihertz Titan is yung mga may balak lang bumalik sa QWERTY keyboard. Again, gaya na sinabi ko, kung sakaling babalik ka sa QWERTY keyboard, talagang medyo mahihirapan ka at mag-a-adjust ka talaga. Pero habang ginagamit ko siya ng katagalan guys, medyo nasasanay na ako. At yung feel nitong keypad is sobrang komportable sa akin. One more unique feature ng keypad nitong Titan is meron itong touch sensitive. For example, nag-scroll tayo sa Facebook, pwede natin siyang gamitin. Syempre magagamit pa rin natin itong screen kapag nag-scroll tayo, pero sa mga naghahanap or sa mga magtatanong kung meron siyang other feature, yun nga, touch sensitive itong keypads. Ang maganda pa sa keypad na to is meron siyang backlight. So if ever nagagamitin natin siya sa low light o sa madilim na lugar, makikita pa rin natin yung mga letters and yung mga symbol. So kanina guys, pinakita ko sa inyo itong additional button. So ito, pwede natin siyang ma-customize sa kung anong gusto natin. Pero ito yung default setting nitong button na to. Short press para sa phone call recording, and then long press to open flashlight. Tapos double press para naman mag-screenshot. Check naman natin guys yung quality ng speaker nitong Titan. Bad as a 2-year-old and she know it. Got me at a loss for words, though I'm a poet. Watch it when she bag it up, toot it and throw it. In a circle, hurt you by virtue when she show it. We've been here before, the garments and the decor is different. Now I'm tripping off, this is a loving war. Okay, so dahil nga rugged phone itong Unihertz Titan, expect natin guys na waterproof and dustproof to. And yes, hindi nga tayo magkakamali doon kasi meron itong IP67 rating. Ibig sabihin pwede siyang malubog sa tubig ng 1 meter ng about 30 minutes. Okay, so para mapatunayan natin guys kung talaga bang IP67 rating to, syempre susubukan natin siyang ilubog sa tubig.
Okay, nakita nyo naman nilubog natin siya sa tubig kanina, but still, working pa rin siya. Tingnan natin yung fingerprint. Yup. Still working. Okay, so final comment at ano yung mga nagustuhan ko dito sa Unihertz Titan. Number 1 is concept. Alam naman natin na 2020 is more on pagandahan ng design, pagalingan ng specs, pataasan ng camera. Kumbaga parang iniba nila yung flow eh. Target nila is talagang more on uniqueness ng phone, mag-upisa sa build quality na sobrang rugged tignan, plus pa dun yung IP67 na rating. Talaga naman na masasabi ko na matibay tong Titan. Pati nga pag ginawakan and mabigat siya, mabigat sa 6,000 mAh battery guys. Syempre yung expect natin is mas mabigat siya sa mga usual na smartphone. Pangalawa guys, bukod sa 6,000 mAh na battery nito, is meron siyang wireless charging. Kung i-imagine natin no, sa ganitong klaseng phone, tapos meron siyang wireless charging, mas talagang lalong nadagdagan yung uniqueness nitong Unihertz Titan. And then ang ginawa pa nila is parang binalik nila tayo sa nakaraan in a modern way. Ito quick comparison lang sa mga smartphone natin ngayon, compare natin dito sa Unihertz Titan. Kung makikita natin guys, halos same height lang, konting-konti lang yung difference ng dalawa. And then pagdating sa screen, talagang kakaiba siya, talagang unique tong Unihertz Titan. Pangatlo is yung storage. So hindi naman tayo binitin ni Unihertz pagdating sa RAM and ROM. Para sa akin yung 6GB na RAM is kayang-kaya niya na mag-handle for multitasking. And that's it for today's video. So sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong tong video na to. Kung balak mo or feeling mo parang gusto mong bumalik sa dating paggamit mo ng keypads, lalo-lalo na sa mga BlackBerry users dyan, na halos same design lang nitong Unihertz Titan pero mas pinatibay, kumbaga parang BlackBerry na may steroids. Again, if you want to check this phone, mag-iwan na lang ako ng link dyan sa description box or search nyo yung www.unihertz.com and then search nyo lang si Titan. At kung ikaw naman ang tatanungin ko, sa lahat na nakita mo, ano sa tingin mo yung features na nagustuhan mo talaga? Ano yung mga bagay na habang nanonood kayong wow, meron pala siyang ganon? Comment mo sa baba, pag-usapan natin yan. At kung gusto pa ng ganitong klaseng video, pinapaya ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Wait lang, bago ko makalimutan, shoutout pala kay Glenn Upgraded. Maraming salamat sa tips and comment about dito sa ating studio. Kung gusto nyo siyang i-check, search nyo lang sa Facebook or sa YouTube, Glenn Upgraded. Gumagawa siya ng mga tutorials, mga tips and tricks. Nag-unbox at nagre-review din siya ng mga equipments at mga gears patungkol sa camera, sa mga lighting at audio equipments. Highly recommended ko tong taong to. Ililink ko na rin dyan sa baba yung kanyang Facebook page at yung kanyang YouTube channel para hindi ka na mahirapan maghanap. And that's it guys, hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!